Magalang, take one. At magandang araw sa inyo. Naku, tayo nagbabalik dito sa KBO on the road. Nandito tayo sa may roundabout. Ito yung tinatawag nilang tama ba? Pandan roundabout, Pandan Angeles Road. Ayan. At tayo papunta ng Magalang ngayon dahil meron tayong appointment doon sa Magalang, Pampanga. At gusto kong maipakita sa inyo itong natawag nilang EDSA Pandan. At syempre narito tayo sa napaka-traffic na roundabout, rotonda, Pandan Angeles Road Rotonda. At yan, ang daming sasakyan. Mukhang makikita nyo kung gaano nata-traffic. Buti na lang at aktibo naman ang ACTDO, ang Angeles City Traffic Development Office, at minamando nila ang traffic dito, ano. Ayan, nakalusot na tayo dito sa rotonda at makikita nyo yung Angeles bound. Ayan, ayan, from Magalang direction yan, ano? I mean sa Marquee Mall direction galing yan, at yan pa Angeles downtown bound. Ayan, okay. At tayo naman patungo sa, of course, ito yung Pandan Road, patungo tayo ng Magalang. Makikita nyo halos lagi naman nagbi-build up dyan, ano? At I'm sure alam nyo naman yun, nagbi-build up talaga ang traffic dyan. Kaya nga yung iba nating kaibigan, tawag nila dito, lalo na sa during rush hour, no? EDSA Pandan daw. Ayan. Welcome po sa KBO on the road. Johnny D pa rin po. At samahan nyo po kami, hanggang sa Magalang, dahil meron tayong appointment doon at gusto ko makita rin ninyo kung anong improvement na meron dyan sa may Magalang, Pampanga. So itong tinatahak natin, ito papunta ng Marquee Mall ito. At yan, ito na po tayo sa may halos meaning na ito, no? Barangay Meaning intersection. Okay. Ayan, so meron pong dating traffic light dyan na hindi na ginagamit ngayon, or siguro nasira siya. Alam naman ninyo sa pag-maintain ng traffic light, anong pagkakaalam natin, ayan ay nasa pangangalaga ng DPWH. Pero nung na-interview natin yung DPWH, ano, nung mga nakaraang buwan sa radio program po natin, ang sabi nila, itong mga traffic lights within the city, for example in Angeles City at Mabalacat City, iti-turn over nila sa LGU, sa local government unit. So meaning nasa control na yan ng Angeles City and Mabalacat, or kung saan man yan meron na traffic lights. So ang pag-maintain yan, siyempre nasa LGU na. So malamang itong dito sa Pandan siguro binabudgetan pa yan para magawan ng solusyon upang mapaandar ulit. Or pwede rin naman minsan kasi ino-off nila, tini-turn off nila yan para i-manually control the traffic nila, no? Lalo na yung ACTDO. So I think sometimes mas effective yon dahil syempre naman yung traffic light may timer lang yan, di ba? Time to go, time to stop. Ayan. So minsan kasi kinakailangan ng manual traffic, lalo na yung mga traffic management officers natin, minsan mas naaayon yung kanilang diskarte nga. Siyempre nakikita nila yung dami ng sasakyan, so mapapagaw nila kaagad. So I think ganun ang nangyayari ngayon, lalo na during rush hour siguro, para hindi natatambak. So ito pa rin ang road papunta ng Magalang. Well, syempre dadatnan muna natin yung Marquee Mall at nandyan din yung palabas ng NLEX, yung entry-exit dyan, Angeles exit and entry. At yan, nakita ninyo sa kanan yung Pure Gold dito sa may Magalang Road. Medyo marami na rin pong mga sasakyan going to Magalang and coming from the Magalang way. Ayan, patuloy lang tayo dito. Ito po yung mga kaibigan natin or mga kamag-anak natin na nasa abroad. Kung kayo po taga Magalang or sa mga dadaanan natin papuntang Magalang, dati alam ko nung medyo bata-bata tayo, yung mga sasakyan lang na pwedeng masakyan pag pupunta ka ng Magalang to and from are yung tinatawag nilang minibus.
or sa Kapampangan yung Thames, Aracareta, Balo, Danita, Thames na. At may oras pa yon, ha, may oras pa. Kung anong oras ka aalis dito papunta ng Magalang, at ganoon din kung nasa Magalang ka uuwi ka, dapat huwag kang magpapagabi dahil pag nadatnan ka yata ng alas 6 or alas 7 noon or alas 9, I'm not just sure, I think 7 o'clock naku, hindi ka na makakauwi unless may sarili kang sasakyan. Alam nyo naman nung panahon na yun, kakaunti yung may mga private na sasakyan, talagang yung well off lang. Kung ordinaryong tao ka tulad natin, naku, malamang kung may motor ka maswerte ka, or kung magbabike ka pwede siguro, diba? So kasi nung panahon na yun, parang wala namang, hindi naman ganong kalayuan. Pag binisikleta mo yung Magalang, malalakas pa yung tao noon, diba? Ayan, yun nga lang, hindi pa ganun kaganda yung road noon. Yan, napakalinis din ng daan. Road widened na rin ng konti itong bridge, nadagdagan lang siguro ng tigisang lane, yung left and right, yung going ng north and south na siguro. Itong mga tricycles natin dapat nasa right dahil slow moving so tayo na lang magra-right nito, malamang liliko ng mga left ito, ayun, kaya pala. Pero itong si kuya kanina pa to, so medyo overtake na tayo, ha kuya. Dapat talaga yung slow moving, tandaan po natin sa mga motorista, pag slow moving po kayo, abay laging nasa kanan, kahit naman mag-expressway kayo, diba? Sigurado bubusinahan kayo ng mga kapwa natin motorista. Ito, naku, napakadelikado ni kuya, yan nakamotor, tapos may kargang bata, walang helmet silang lahat. Paano kung may batong tinamaan to, diba? Kaya kung yan ang huwag po natin dapat sinasanay. Tapos sasabihin natin malapit lang, yung malapit lang na yan, pag tumumba ka dyan, nabagok yung ulo ng bata, sa huling pagsisisi. Yan ang sinasabi natin. Tanong dito, may ano pa kaya ito, may driver's license pa kaya ito. Hirap ng ganito, dami natin nakikita. Ayaw man natin, pero wala, nandyan yan sa daan diba? Huwag po nating sanayan yan. Kung may pupuntahan, siguro mag-tricycle na lang, diba? Kasi magkano lang naman yung tricycle siguro dito kung malapit lang. Kasi natin nasa 20, 30. Kaya kung let's say sa ginagawa nyo na yan bigla kayong nadisgrasya, sana wag naman. Mas malaki po yung gastos nyo, malamang hindi lang 1,000 ang gagastusin nyo. Kaya sinasabi natin, nga pala dito sa Magalang, nako, kung dati kang sa Magalang 20 years ago, hindi ka pa umuwi, makikita mo ngayon ang ganda ng Magalang, di ba? Mga ka-KBO on the road, comment lang po, at sasagutin naman po natin yan, yung mga comment, re-replyan natin. Ganda ng daan sa Magalang, alam nyo kung tayo papala rin parang magandang magkaroon ng bahay din o residence dito sa Magalang. Dapat pa kayong papunta dito to. Yun, nagkamali si natin. Kamali si ate, saan ka papunta? Okay. Take the next left on Abdon, then turn left onto Aguan Street. Mukhang mali yung direksyon na binibigay sa akin. Search Pampanga State Agricultural University. Here you go. Okay, Magalang lang ang binibigay niya. In 200 meters, turn left. Tingnan natin to, mali yung binibigay niya. Search Pampanga Agricultural College. Here you go. Wala, iba rin, pabalik. Okay, anyway. In 150 meters,
turn left. Exit navigation na tayo. Okay na naman tayo. Alam na natin yung daan. So, ilang beses na rin naman tayo na pumunta rito, no? So, eto na. PSAU Road. Napakaganda na, simentado, konkreto, at very good na para sa mga estudyante. Ay naku, marami pong nag-aaral dyan. Ang dami nilang activities, napakagaling. Yung kanilang tamarin processing, ha? Yung teknolohiya na yun, talagang kanilang isinasaayos at pinopromote nila. I think uunlad yun sa konting tiyaga nga lang at marami pang research and development. Yan. Abot tayo dun, ha? Dadalhin po namin kayo sa PSAU. Papakita namin sa inyo. Yan. So diretso lang dito sa video natin. Yan po, nakakita nyo yung mga maraming mga nagkaroon ng sasakyan, motor na kulang sa road education, ano? So ibig sabihin ito sa pagkuha ng lisensya, it's, well, kung walang lisensya, naintindihan natin, mukhang hindi nag-seminar at hindi rin nag-aaral. Actually, maigpit na yung LTO ngayon dahil kailangan mo pa ng driving lesson bago ka talaga makakuha ng lisensya, dahil yung driving lesson nga, aside sa actual driving lesson, yung hands-on na driving lesson, meron din po yung ginagawang mga lesson sa parang sa class or parang seminar, at doon pinapamiliarize yung do's and don'ts, yung mga traffic rules, traffic signs. Ako nga, yung iba hindi ko na matandaan dahil ang dami po ng mga traffic signs, ha. Yung mga basics lang usually yung dapat natin tandaan. Kung pwede, lahat. Pero, syempre, alam naman natin, nakakalito din minsan. Kaya, kailangan at least yung mga basic ng traffic signs, yung madalas at palaging nakikita, memoryado po natin. At yung do's and don'ts nga, napaka-importante. Kasi, sa LTO, tinuturo naman yan na sa lahat ng bagay, importante po yung buhay. Kahit na nasa expressway ka, tandaan nyo, kahit na sabihin mo, uy, dapat walang tao dyan, hindi mo siya pwedeng sagasaan. Kahit na buhay is the utmost important, is of utmost importance. So yan sa pagdadrive. So tulad niyan, kahit may nakita kang animals or aso, kailangan try to preserve that. So tumabi ka or businahin mo para pumunta sa tabi. Huwag yung sasagasa mo dahil aso lang, pusa, diba? So ibig sabihin, pag ikaw ganun kang klase na driver, ako, mukhang wala kang nalaman sa itinuro sa'yo. Hindi lang ng LTO, pati ng magulang mo at pati ng eskwelahan mo, diba? Isipin mo, nakakita ka ng pusa ko, din sasagasaan mo. Anong klaseng driver ka, diba? Anong klaseng pag-iisip yan? Yan ang sinasabi natin. Ika nga, kumbaga sa Amerika, sabi nila Black Lives Matter, diba? So dapat dito tayo sa atin, ang mindset natin, all lives matter, diba? Ako, lalo na yung mga inosente, diba? Malay ba ng pusa, masasagasaan siya, ikaw nang mag-adjust. Tama po yun, kayo nang mag-adjust dahil hindi nga nila alam ang pusa at mga aso, diba? So pag ginawa mo pa rin yun, sino yung si Raul, o edi ikaw. Classic mindset. Mega magana. Okay. Dito po sa PSAU, ang dami po ng mga estudyanteng nakastay in dito. So marami din, kung ikaw may balak na mag-aaral dito, meron din pong mga tatawag dito, mga dorms din sa labas, mga dormitories, mga co-ed dormitories. Marami din po. May choice po ninyo yun. Pero sa loob ng PSAU, meron din po sila dyan. Kasama po yan, I think, sa tuition nyo, kung if you, it's an option to acquire, no? Dito sa PSAU, Pampanga State Agricultural, naku, yan ang ganda, University. Para kang nasa Baguio dito dahil iba yung feel dito. At magagaling po yung mga estudyante rito. Ayan, ito yung gate nila.
opisina ni na Sir Jax. Sir, noon niya po banda? Yung 3-story na building dito sa Left side, left side. Bilay! Wow, boss, bisita na kami. Okay. Alright. Sabi lang muna. Makaligit. Yan ang kagandahan ng security. Dito lang po kami sa chat. Nakachikin pa pa yun. Tagal na. Isa lang si Kuya. Kuya. Pasensya na po, konting abala lang sir. Okay, boss, no problem. Pag ano lang sir, pag-lock naman. No, ka Bago boss. po yung sistema ng ano sa visitors pass na sir. No problem. 9 yun eh. Metong muna. Wobos. Destination Jocks. Yan, live lang sir, pwede din. Passport sir. Pag-visit naman sir. Signature ko naman eh, boss. Okay. Pag-ipilapin na lang dito mamaya. Tapos sir, mamaya papirma natin sa kanan si Sir ano. Ah, sige, sige. Yung sige. Sir, binisitahan. sama ko po kayo. Okay, thank you, thank you. Ayan, maganda yung ganyan ang gusto natin. At least okay yung security, ano. Meron pang escort. Para maging safe yung ating mga estudyante rito. Dati kasi punta ka lang, diretso. At least yung sistema ngayon, napakaganda na. I mean, security wise, that's okay for me. Yan, dati kasi hindi natin alam saan magpapark. Ay, susundan natin si Kuya. Alright. So ito po, napakaganda ng PSAU. At thank you ate. Ito dito sa library nga pala, sa Sir Jax. Pwede kaya dito. Ayan, nandito na tayo. Thank you guys.